back to normal life na. Ito na ang normal life. Kumukulo na yung vegetable at yung rice. Malinlinay pa lang di rice. Kung among Tagalog na ti malinlinay. Kukunin ko na si Liam sa kindergarten. Para hindi masira yung damit. Sira yung sampay namin, oh. Kaya iaano ko uli, i-scotch tape ko. Sinira ni Liam kasi. Magandang araw sa inyong lahat. Kahapon, kagagaling namin sa Italy, sa aming bakasyon. Si Jeb, nagtrabaho na ngayon. Si Liam nasa kindergarten. Si Kamya umalis na rin, kaya nag-iisa lang ako dito sa bahay o sa apartment namin. At ang gagawin ko is sa unang maglalaba kasi ang daming mga laba sa yung mga ginagamit namin sa bakasyon sa Italy, labhan ko na. So, yun. Pwede niyong tignan yung gagawin ko. Kuha ka ako ng mga paglagyan ng laba. So, at maglalaba. Tapos magligpit pa ako. Ito yung mga labhan ko. Itong medyo ibabad ko kasi may mancha. Tapos yung ibang labhan ko nandito, yung iba nasa luggage pa. Sort out ko muna. And ganun. Okay. Itong mga damit, linalagay ko sa parang bag na ganito. Kasi kung ilalagay ko sa washing machine, para hindi masira yung damit. Kaya parang protection. Yung mga mancha ay kaya ng wash machine labhan pero hindi niya kayang linisin ng husto. Kaya inaano ko rin. Ice cream ata to. Kung anong kinain kayo. Hindi maalis. Babad ko muna. Ngayon, may gagawin pa ako sa computer. Gagawa ako ngayon ng broccoli. Broccoli, may rice na dito. Rice, tsaka yung carrots, broccoli, at tsaka chicken. Luto ako. Gutom na kasi ako. Wala na akong ipapakita na bakasyon na magandang lugar kasi back to normal life na. Ito na ang normal life. Oh, yung broccoli tapos na, carrots. Back to normal life na kaya yun. Maglalaba. Gagawa ng pagkain. So, di ba? Hugasan ko yung mga vegetable. Simple lang lutuin ko ngayon kasi wala akong gana magluto. Hugasan ko lang yung carrots. I-boil ko lang sa tubig. Kumukulo na yung vegetable at yung rice. Malinlinay pa lang di rice. Kung among Tagalog na ti malinlinay. So, ngayon yung chicken. Gawin ko yung chicken na German na schnitzel ang tawag doon. So, we need 2 eggs. At saka yung breadcrumbs. Tapos iano ko sa breadcrumbs ito. Yung una sa itlog, tapos breadcrumbs. Tapos yung
itlog. Kasagana di ayon. So, black pepper. Tapos yung asin. Ano ko na ito? I-warm. Ano kaya ang gagamitin kong oil? Wala na kasi akong, itong wraps oil. Yung wraps na lang. Ang pangprito ko ngayon. So, iprito natin. Dapat ito acidic na rin ito. Parang i-ano natin sa itlog, parang i-turn over. Tapos, after nun, i-turn over rin sa breadcrumbs. Masarap yan, masarap. Hindi pa mainit. Tapos na yung labhan ko. Yung isang labha ko, nandun na yung mga tuwalya. Tapos yung mga white na mga damit. Tapos na rin pero mamaya. Sa balkon ko nang isampay. Bilag ko itchay balkon. Pwede na ito. I-off ko na. So, saan ko kaya ito? Wala akong paglagyan ng cellphone. So, kita siguro ako. Kita. So, ganito ang itsura. Tapos, ganito na pagluto. Sa kabila rin. So, hindi ko masyadong tinatagal kasi kapag matagal masyado yung chicken, nagda-dry. Kaya, hindi masyadong matagal ba. Luto na! Kain na tayo! Yung mga German, yung ginagawa nila, hindi rice ang kinakain dito, kundi yung patatas pa. Patatas, ganun. Saka may kunting lemon. Ganun. Pero ako, kami, rice kasi hinahanap ko yung rice rin. Minsan, gusto ko rin yung noodle, ganun, or patatas, pero hinahanap ko rin yung rice. Kunin ko na yung laba. Tapos na yung laba. Nalagay natin dito sa Tagalog, planggana. Hindi Tagalog, planggana. Muna.
ko na yung mga nalabhang mga damit. Sampay na natin sa balkon. Kunin ko muna yung ano tawag doon? Sampayan. Nandito yung sampay. Sandali lang ah. Sira yung sampay namin oh. Kaya iaano ko uli, i-scotch tape ko. Sinira ni Liam kasi nagtatambling siya sa lapit sa sampayan na ano yung paa, nawala na. Tak, sabi na niya. Natukkulan sa sampayan. Natukkol. I-ano natin, i-stick natin. Kukunin ko na si Liam sa kindergarten.